morning mga kasyokoy. Ito na nga po, nananalasa na po ang Bagyong Ulysses dito sa Pangasinan. Simula pa kagabi. Tingnan nyo naman. Punta tayo sa gilid ng dagat. Yung ating bangka ay lumubog kagabi, nasira. Ayan nga, may lumipad ng bubong. Kaya mo ganun. Manaba sigurado tawar. Naiba at pasabing. Pagpunta po mo. Ilang magsapat mo ang ganito po mo na. Oo. Drum no, kala mo drum. Ay, sirigrig. Sinsara. Bagyo. Ang pangyabat sara. Ano ka di dyan tahungan isa na? Maksaw isaan, maksaw. Ang nangalaki nito yun. Ang pala makalusong yat, kaya na makalusong yat, kaya na makapikayat sa butlay, kaya na kumain ka na ng sako. Nakakala po ko ng mata ng nenen sa itang kape ka. Nayugo. Nandito po kami ngayon sa mga ano ito. Kaya na, siguro ay sarang natin magkanin. Kasi ang sounds. Ay, hindi nakasawa. Hinarap ko sila pa sa pata. Oh. Wait, bigit kayo dyan. Kiray ka, ito o. Hop! Okay, check kayo. Matigas dyan. Diba may sarpari? Ito ka sarpari. Puro sarpari. Kiray na ba lang doon? Oh! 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 Panggan alag sa pagkataan na. Order pinay na. Okay. Order ay rila. Gay-gayat yun ka. Una na ako. Yan. Yan nakagalot yung tao. Nakain niya. Yung drum roll, tali. Ay, wag na, wag na. Social distancing. Social distancing.
Diyos. Iba ang kasabing. Oh. Iba. Ulysses. Grabe. Puro nagiba. Nagay-gayan mo. Diyos, nabulusot ang Uber.